Welcome to my vlog. Andito naman tayo sa Kogon Market. Guys, andito tayo sa Kogon Market, guys. Going to Osmeña Street. Sharat. Dili guys, oy wako katud guys asa. Brad, long live Brad. Sanal. May nakita ko ng Alpha Caparo, guys. Diri siya kuya. Oh, diri kuya. Sakto jud ka. Dito kami sa Kogon Market. Tapos guys, may kasama ako nagsakay kami ng bao-bao ni kuya. Anong yung kuya? Jun, taga Baloy kuya. Shout out ko ni John ay taga Baloy. Driver na ko siya karon sa bao-bao niya siya ka. Kung sakan pa siya try up guys. Yes guys, andito naman tayo sa street siya. Hindi siya balik tayo sa Kogon na sa guys kay Ginoo. Malapit tayo guys. Dito na naman tayo sa Periyahan sa Kogon Market, guys. Dito naman tayo sa Kogon Market.